dance number nga sasayawan hanatong usa nga maabtik nga SD member Honorable
Quilledes and Honorable Lorena Gagarino. Okay, mga salamat. Saan kita tumawagan?
Okay. Thank you so much, Ms. Jera Ugali, for that modernized Aminudo performance. Okay. Okay. Kaya doon pumanan nato ang Aminudo dance number, sundan na natin ito sa pa. Aminudo dance number to be performed by
Caballero Jr. Sugad man ang imong kapadis kan Ma'am Marlene Nelson. Sundan niya ang nato sa pang-aminudo. Aminudo nga sasayawan ni Honorable Damo nga salamat, Honorable Richard Antipolo and Miss Jenica Almasan. Kaiwaray pa man po nagpalista ng pagsayaw na minuto, makatulitahan. Darahan matumpang, tutulad ang tao. Wala patunan, mapagkaan sa'yo. Pag-ibon na permin, maging kikita. May inasayang, sikathan ka ng sayaw na minutong, usuhan na tanang. Sayaw na para pag-enjoy ka, isang buti, lahat tanong mo na kwata, basta malipay na pag
say nadaraga man akong iginado man murug-murug man akong mga tinuturo daraman ka kumpa tubugan ka awon panagat ko na abutahan sa yawan kami gula permi manggil kita kay sayaw sikat hanggadaan sayaw aming mundo usuhan nga tanan magalan sayaw na para pag-enjoy ka isang buti lan talong muna kwarta basta malipay lang pag walang problema andam lang bisan kung kalagasangan mahupay sumayaw manami tutulong kasulatan malayo kahirap man bisan diin na pista kay karuya kalura man sayaw makulat sa Thank you so much, Sir Delroy Nelson and Mom Sylvia. Before kami tumawag ng masunod yung masaya na minuto, we would like to acknowledge the presence sa nato na Sangguniang Panlalawigan member, Honorable Misty Cablao. Good evening, sir. Thank you for coming. Thank you for coming as Bima, board member. Sorry.
Damo nga salamat, Honorable Roderick Diquilla, sugad man kan Ma'am Baby B. Sana ko tumawagin na pagpasayo ng minuto. We would like to acknowledge the President. Damo nga salamat, Honorable Mamirto Conopio, sugad man kan Ma'am Nita Bahiperi. Okay, kay waray pa man nakalista, balik na rin kita ang pagpasayang kanang kanang.
Imelda Pandilla Gomez. Okay, di kita maglangan. Sundan niya natin sa mga minuto. Minuto. Maupay kitaon at sa'yo ang nautan. Ako ang nalilipay at tumalimuran. Labi kong naayunhan, maupay asulatan. Namuha na sumagay na'y ganya'y rahatulihan. Lahit ng sayaw, ayunhan, talaksan. Ang mga katitiro, inumahing titipan. Saan na ipaliwan at kumula babaan. Kulang ang kabasilahutan at umartilikan. Lahutan, kasarayaw, ayun hang nalagasan, umpatan mo. And Ma'am Nelly Netanyahu. Okay, we also acknowledge
Okay, sa nung kita tumawag ang masunod nga masayaw, karoon ko lang surat sa sarayawon, halikin niyo sa malunong, mga talakasan matalong, akurat sa ay magpugay. Labihan ang mga bisita, nakaandang nanirait gagala, may dabong husman, may sisilutan, may binutong may landang. Honorable Eros Upanda Sugadman ka na Mrs. Maribig Argelies. Mag-upay good manayot ang mga classmate talaga. Okay. Kuya, igatawag. Okay, damo nga salamat, Honorable Noel Coliano Sugadman kan Mrs. Imelda Glino. Okay, kay duha kuman lang nato na minuto sundan niya ako na ito sa pa. Ang minutong sasayawan